Magandang araw mga MamaDiskarte. Ngayon ay gagawa tayo ng napaka-healthy na kakanin, ang malunggay puto cheese. At ito ang mga kailangan nating sangkap. Una ay pagsasamahin natin ang ating dry ingredients. Ang 2 cups ng all-purpose flour, 1 cup ng white sugar, 1 cup ng powdered milk, 2 tablespoon ng baking powder. Haluin ito ng mabuti. Sa blender naman ay pagsasamahin natin ang ating 2 cups ng tubig, 1 cup ng malunggay leaves, at ang ating vanilla. I-blend natin ito for 1 to 2 minutes. Kung wala kayong blender, pwede rin ninyong i-chop na lang ng pino ang malunggay leaves. Pagkatapos ay ilagay na natin ang ating 2 cups ng na-blend na malunggay leaves sa ating dry ingredients. Pagkatapos ay haluin ito ng mabuti. Make sure na wala na itong buo-buo. Sa paglagay ng batter sa ating hulmahan, pwede kayong gumamit ng paper cup liner or pwede ring wala na basta napahiran lamang po ng oil ang ating hulmahan. Inilalagay ko sa mga ketchup bottles ang aking batter para mas madali po ang paglagay ng batter doon sa mga hulmahan at walang masayang. Tapos ay lagyan ito ng cheese sa ibabaw. And then i-steam na po natin ito for 15 to 25 minutes.
And after 20 minutes, luto na ang ating malunggay puto cheese. Perfect ito para doon sa mga hindi masyadong mahilig sa gulay. Kasi talagang wala kayong malalasahan ng malunggay dito. Napakasarap niya kaya itry nyo. Perfect, healthy at napakamura. Thank you very much for watching. Ito po ang inyong Mama Maggie. Hanggang sa susunod, God bless us all.